Today is the most awaited day of our dearest Ate and Kuya in Deutschland. Hello guys! Welcome back to our channel. We are on our way to the wedding of our dearest friends. Nakaporma ang bagets and kaming lahat. We're here in Bad Aibling. Ready na? And we're heading to the City Hall. We've reached our destination. Yes! And here we are. Happy ang bagets! Yes! So sila Ate Zara and Kuya Christian ay ninang at ninong ni Arkin. And here's the newlywed. So today, full of love talaga. Andito ang family and friends nag-gather for this very special day. Tingnan niyo ang bagets, di ba? Dala-dala ang mga abubot. And the reception. O, di ba? Hands-on ang couple para maayos at mag-design dito sa restaurant. Bakit purple? Obvious na obvious, favorite po ng ninang niya. Yes! Ganda, di ba? At ang pogi. Oh yeah. The reception is simple, but meaningful. Ang sweet, no? And let's continue our journey. This is the next day ng wedding. At ito ang first time ni Arkin na mag-ride ng train with Daddy. Yan, super excited siya. Yan, habang nasa train kami, marami siyang kinaing snacks. At ito ang kanilang core park o ang kanilang recovery park kung i-translate natin sa English. Diyan sa Bad Aibling. Yan, kung dito ka nakatira, like ninong and ninang ni Arkin, everyday pwede ka dyang maglakad-lakad, mag-exercise, and also if you have a kid, yan, pwede siyang mag-play dyan. O,
di ba yung basurahan nila? Mukhang spaceship. At dito meron silang, I think, man-made lake yan na may fountain sa gitna. A river. And ito, tuwang-tuwa siya dyan sa automatic grass mower na yan. Kinakausap niya pa habang nandyan kami. Yan, another river. Nag-meet sila doon sa may bridge kanina. Yan, isang fountain. Matagal naglaro dyan si Arkin at nabasa ang kanyang damit. Buti na lang may dala kaming baon. At ayan, excited siyang makita ang kanyang ninong. Yan, nag-meet kami dyan para medyo ma-relax si ninong from yesterday's wedding. And ang kanyang ninang Sarah hindi nakasama kasi medyo pagod pa from all the decoration and probably the preparation from their wedding. A fountain sa tabi ng kanilang hall. At meron din sila dyang Maibaum o tinatawag na May post. At naglakad-lakad kami ng konti sa town. Yan, may statue ng lion, sabi ni Arkin. Itong town na to, hindi siya talaga kalakihan. Mga 1 hour, pwede mo nang malibot or less than pa nga kung mabilis kang maglakad. This is very memorable for us because, or for me, because dito ako unang tumira when I landed here in Germany. And dito rin ako nag-work. It's about 10 to 15 minutes away from Rosenheim. Ayan nga ang isang church. So hindi pa yan na-visit din ng kanyang ninong. Ito yung kanyang first time as well kahit isang tumbling lang from their house. Yan, nagsindi po sila ng candle. And hirap silang mag-blow. Yan, napatay na po nila. Yan, di ba nag-pray pa siya? At may tinuturo siya dyan, di ko alam kung ano. Walking a bit towards another church. So puntahan namin yung bigger church dito sa kanilang town. And nasa taas yun ng hill, kaya a bit of exercise. Yan, tumakbo pa po sila. Sakit sa legs. Sumakit po ang legs ko dyan. At ito na nga ang second church. Yan, let's go. Pasukin natin. And ito na nga ang loob. Diba? Ang ganda. Ganon pa silang audience chamber dyan. And nagsindi ulit sila ng candle.
naglakad kami ulit ng konti at nakakita siya ng playground. So laro ulit sila ng konti ni Ninong. Ayan, pababa na kami ng hill. Ayan, ito yung bilihan ng mamahaling mga laruan. At ito yung likod ng kanilang City Hall kung saan kinasal ang kanyang ninong at ninang yesterday. Yan, dahil gutom na siya, bumili kami ng chocolate. Meron silang isang movie house dyan at ito ang kanilang train station. So habang pauwi kami, talaga namang masarap balikan ang mga ganitong moments. Very memorable. Thank you for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. Always remember to spread love, kindness, and positivity. God bless you all. Congratulations and best wishes to you both. Thanks for watching.